nakita ko po dyan yung mga pinaggamitan, diniligpit. Grabe. Hindi niya po talaga niligpit. Sabi ko, kayo makakadamay pa kayo, linis ako ng linis dito, ayaw nyo linisin. Tapos mag-iiwan pa kayo ng ganyang kaanuhan dyan. Tapos parang sumama na po talaga yung loob niya, yung mga ano. Ngayon po ginawa niya po, binaranggay niya po ako sa barangay Santa Ana. Hindi pinuntahan po ako dito ng barangay. Nung pong gabi na yun, nagwawalis lang po ako dito. Pagkas po mga lakal, sinako po kasi yung mga kalat. Pinuntahan po ako dito ng barangay. Sabi, kuya, may nagre-reklamo sa'yo. Sabi po yung kapatiran ko po dyan sa may dating tropa ko po. Sabi, kuya, may nagre-reklamo sa'yo. Sabi niya, binato-bato mo daw yung tindahan. Ano nga po, tingnan, silipin niyo po yung ano nila na yan, yung kama na yan. Bakit? Silipin niyo po yung ilalim yan. Silipin ko. May ilaw ka ba dyan? Tingnan nga natin. Puro ano nga po kasi yung ginagawa. Tingnan natin ito. Ito, may cellphone ako. Ilawan mo. Tingnan natin. Kama po kasi nila yan eh. Kasi yung isa pong kama, sinulog ko po yung isa Yan. ng kama. Tingnan natin. Ano po, yung ilalim. Puro ano. Puro perpernalya. Yan mga kakwela, mga kabiyayan, dito ulit tayo sa ilalim ng tulay. Kausapin natin yung bata. Sana nandito sila, no? Tapo! Asan sila? Tapo! Daw po! Naku, mukhang walang mga katao-tao dito. Oh, diyan ka. Ano, ba't diyan na kayo natulog? Saan si ano, be? Si bata? Sorry, naistorbo ko ata tulog nyo. Naistorbo ko ang inyong tulog. Diyan na kayo natutulog? Dito, nasira yung room namin eh. Na paano? Nasira. Lakas, tanggalin ko ng ilan, no? Bumagsak? Bumagsak kayo? Pwede. Asan? Pati nga. Diba? Hindi ba? Hindi bumagsak kayo pa ilalim. Wala naman sugat sa inyo. Wala naman. Usawa ko lang, dito lang na. Talagang bumagsak kayo pababa? Dito. Ay, loko. Okay naman ah. Hindi, natanggal po yung ano niya, yung pinaka-ano niya. Tapos ayun, naggumapok. Ayun, nakabaluktot na oh. Baluktot na nga siya. Kita, di bumagsak kayo pababa niyan, hindi naman. Siya lang, ako nandun po kasi ko eh, nakababa ko ng maahin. Siya dire-diretso kasama niya yung plywood din. Naku po. Kaya, mas okay pa dito na lang kayo sa ilalim oh. Yan ang mga tinutulog-tulugan nila dito. Si Kuya Kenneth pala, wala po. Wala na yung bahay niya. Dito po yun sa kabila. Ay. Wala pa? Nag-aano po siya, naggagawa ng ano sa Mikal na may kabila. Nagagawa ng Ubo. ubo? Anong ubo? Anong bote? Wala. Anong ubo? Ubo po yung bahay-bahayan nila. Bakit? Doon na sila lilipat? Pati kayo? Basta hindi siya lang, kasama yun si Ate Marimar. Nung kayo ka! May asawa na siya? Wala. Kala ko may asawa na rin eh. Asan siya? Asan kaya yung bata? Pwede nyo tawagin siya. Anong pangalan nun? Tawagin mo si Xiao. Si Xiao. Diyan o, baka nandyan pa. Tawag nga be. Pa tinatawag ko po. Mga kabiyaya. Ay, grabe yung ano nila dito. Pamumuhay nila. Paggabi malamang sa malamang sobrang lamok dito. Tingnan niyo, no, dilim niya, no. Pinatawag ko po yung bata para makausap natin si Kuya Kenneth. Hindi ko na naman na-tsempuhan. Wala na naman po si Kuya Kenneth, kaya yun, wala tayong magagawa dahil
Wala si Kuya Kenneth. Gusto ko rin makausap yan. Si Kuya Kenneth po yung yung security na yung dating security na ngayon ito na nga nangangalakal na lang gawa nung na wala nga daw po yung kanyang mga papeles, yung ganun. So ngayon kausapin natin kausapin natin yung bata, yung anak ni Ate Jing. Gusto ko rin makausap si Ate Jing kung bakit anong pumasok sa isip niya at pinamigay niya yung anak niya. Kaso mukhang wala na nga dito. Mukhang nandun na ata sa asawa niya, no? So antayin natin si Shaun. Parang ano na sa Ate Jing? Parang baliw. Hala? Wala na? Paano masasabing parang baliw? Nagsasalita na mag-isa? Opo, nagmumura po siya na nagmumura parang tas minsan matino siya. O siguro malakas na po yung tao. Grabe. Talagang natuluyan na si Ate Jing. Hindi niya na nga po kinuha yung anak niya, yung babae. Yun ang gusto kong sana kung saan binigay yun. Di ba alam ng asawa mo? Opo. Hindi kaya pwedeng- Dito rin po yung ginano. Hindi kaya pwedeng puntahan namin sa makalawang araw. Puntahan namin para maani. Oh, may bago pala dyan ah. Diyan nga po sana kami pati kasi yung taas eh. Ang taas, tsaka wala kayong dadaanan. Pag bumaha, wala kayong dadaanan. So, ang nangyayari kay Ate Jing, ganon. Kung minsan po nakikita namin siya dyan, tapos pagka nagsasalita po yung mag-isa eh. Yung po kasing kinasama niya, parang sinusuka na rin siya. Paano sinusuka? Yung pong kinasama Yung niya. bulag? Apo yun. Parang inaano na rin siya. Apo, kasi kagabi kasama ko, nandito po yun. Oh. Nandiyan sa tulay. Sabi niya, tanggapin mo na yung ano niya, tanggapin mo na dyan sa baba ng tulay yun. Kasi nagsama na sila ulit. Ni Yung asawa niya po yung pinilay niya. pinilay niya, nagsama na sila ulit. Ano ba nangyayari dito kay Ate Jing? Nagsama na po sila ulit yung pinilay niya. Hindi kaya, hindi naman sa panguhusga, pero hindi, kutob ko lang to Hindi kaya siya nagkagayan sobra sa bisyo. Kasi diba sabi mo nagaganon nga. Baka po ata. Ano ba naman? Yung nakaraan niya po kumakain kami dito eh. Pinasara niya po yun. Parang magsisimula pa lang po sila ulit magkabalikan noon. Yung pinilay niya. Oo. Dito pinalagyan niya pong plywood. Tapos pag ginawa niya, nagwalis siya na nagwalis. Yung mga alikap papunta sa pagkain. Tinatanong ko siya kung tama po yung ginawa niya. Sabi niya, hindi niya daw alam. Hindi niya daw alam kung tama yung ginawa niya. Hanip na yan. Tapos parang nailang na po siya sa sarili niya. Pumunta naman doon sa kabila. Pagpunta niya po doon sa may kabila, pagkagabi nakikita ko siya dito kung saan siya nagpupunta. Tapos pagka yung naman po doon sa may pinupuntahan niya, pinapalayas din siya. Kawawa naman. Ano nangyari kay Ate Jing? Nananahimik po kasi siya dito eh. Ewan ko Kaya kung nga. bakit siya nahihiyan. Dala siya ng Hindi kaya sa droga din yan, no? Pero ikaw, Vin, huwag ka naman sanang gumanon, ha? Hindi po ka nagaganon. Sila, yung mister mo din. Ang hirap ng buhay ngayon, tas hahaluan pa ng ganyan, mahirap yan. Okay na yung kahit paano, nagtsatsaga kayo dito. Pero dahil pang mga gamit, kanino yung mga gamit yan? Wala na po yan, kalakal po yung Tama, Yung mga Ay, iniipon niya bago ibenta? Apo, yung po mga ganyan lang po yan. Nag-uuling din ba kayo dito? Hindi po. Bawal? Sila lang po, sila Ate Jing dati. Oo. Nagakot kasi kung may nagpapagawa kasi ako ng bahay diyan. Pakakot ko sana sa inyo yung basura. Pakakot ko sana sa inyo. Babayaran ko na lang kayo. Pwede naman po. Diyan lang yun sa may unahan sa may alam mo yung diyan sandok. Diyan lang sa may Sa may sandok po Oo. kala Ate Pauline. Diyan lang. May pabahay project kasi ako doon. Bibigay ko doon sa dalawang matanda. May madaming basura. Siguro kilala nyo rin yun, sila Imo, mag-asawa na nakakariton na may basura lagi, may mga kalakal. Ngayon dahil basura, sabi ko, 'di ba, may mga alam kayong mapaganuhan, tambakan. Pakot ko sana doon ng mga basura. Dito rin po nung nakaraan yung lalaki. Ako may kariton ka ba? Wala nga po. So yun, sige, mabalik tayo doon kay Ate Jing. Nung, 'di ba, pumunta ako dito. 3 days po noon. Mga 3 days noon,
Hindi, yung unang-unang punta ko, tanda mo yung una-una, yung binigyan ko pa nga siya ng ano. Ang tino niya naman kausap pa. Ano po yung, kahit po yung, di ba, ano, nung pong nagkaganyan na siya. Pag po ano kaharap niya, ibang tao, matino siya kausap. Anong Tapos nagbubuhat po siya ng sarili niyang bangko. Tapos yung dito nga po sabi niya, mga chismosang yan, pababarangay ko yan. Tapos kung tinanong siya kasi may ni-record po yung sinabi niya. Ay wala ko sinasabing ganun, sabi niya. Napahiya po tuloy. Napahiya po tuloy siya, pati yung nagsabi. Parang magkaaway kayo. Pag sa inyo, parang ayaw niyo, parang galit siya sa inyo, ganun. Ano po siya, parang inggit. Hindi po kahit naman po dun sa kabila, yung sila... Di ba yun may tao dyan sa kabila, kasundo niya rin yan, o hindi? Hindi po, pero dyan po siya sumiksik. Tapos yung minsan po yung mga tao doon tumatawid dito, ay palayasin mo nga doon yung best friend mo, nagagaganon. Sabi ko kayo nasa inyo di dapat kayo nagsasabi yung na makialam sa mga issue nyo. Yung mo, ang linis dito ngayon ayun yung mga plastic nakaipon. Sasako ko nga po yun pagkaan Nung unang punta ko dito, grabe. May grabe yung kalat ngayon, ang linis maintain nyo lang yan. Ano kaya yung bata nakakausap mo? Opo, kagaling na po kumain dito. Anong sabi niya? Hindi niya na pag-uusapan yung sinabi ko sa kanya. Parang ayaw niya din po ata. Ayaw niya rin. Kasi yung makananay po yung bata ngayon. Naawa ako sa bata kasi hanggat bata pa pwede pang maagapan na para makapag-aral o kaya makapagsimula siya. Kasi kung lalaki siya ng ganyan dito talaga, baka natin maging barumbado yan. Hirap po talaga dito sa may lugar na to. Yung kami rin po yung pinalayas kami dati ng mama ko. Bali, may ka rin pala. Ano po sa Pampanga po kasi ko. Tapos pinalayas po ako ng mama ko. Tapos, bakit? Tapos pinanindigan ko na lang po yung kasi sa stepfather ko. Tapos nung mga ilan 6 months siguro before ko po lumayas, binababalik niya ako. Pero pinanindigan ko po, 3 taon na po ako dito Hindi nila alam na ganito kalagayan mo ngayon. Hindi, sa Pampanga po kasi. Ano ang tunay na pangalan mo? Jessie Cruz. Jessie Cruz. Ay, Cruz ka? Opo. Madaling kong kamag-anak ng mga Cruz dyan. Tawag dito. Bakit? Anong meron? Bali hindi mo kasundo yung stepfather mo. Opo, hindi ko po. Kaya umalo ka na lang. Kaya... Saka nung nagsama din po kasi kami nito, parang tutol po kasi. Kaya na lang po namin talaga pinanindigan. Hindi nyo na parang syempre mahal mo to no? Ilang taon na kayo? 7 years, di ba? 7. Grabe, tagal nyo na. Saan kayo nagkakilala pa lang niya? Matanong ko lang. Dati po kasi yung nasa Pampanga kasi yung nagdi-deliver ng truck ng buhangin, sumasama ako. Tapos? Tapos naggagala-gala ako dyan sa Urban, sa Napindan. Tapos? Tapos, Napindan po kasi nakilala ko sa video ko. Hanggang sa naging na lang kayo. Tapos alay lakad po nagsama kami. Hindi nyo man lang na-try na mangupahan, ganun. Hindi rin kaya. Hindi rin po talaga kaya. Pero dati anong trabaho mo? Dati po ako sa Kapasco. Cook? Nung nagpunta po ako dito, nagpunta po sa Mega Pasco. Ang daming pwedeng mapasukan Sa Mega Pasco. Mga kantin sa Pasig. Akala ko cook na kusinera. Ano ba, cook? Apo. Sa may tunawan po ng bakal dun sa may nagpukan po ako dun. Grabe, Bali, yung stepfather mo tsaka mama mo tutol sa relasyon nyo. Kaya nung pinalayas ka, tapos pinapabalik ka rin naman hindi ka na bumalik. Ilang kayo magkakapatid? 5 po. Panganay ka? Sabi na nga ba, panganay ka. Wala, may ganyan talaga. Oo, hindi talaga may iwasan yan, lalo sa mga LGBT. May kulitisin po kasi yung mama ko kaya hinayaan ko na lang. Yan talaga pag marami kasi talagang manghusga ngayon sa Pilipinas, hindi lang sa Pilipinas, sa ibang halos sa rin. Na lalo kapag sa inyo, katulad sa inyo mga LGBT,
Marami nang... Ako dahil kong kaibigan na mga katulad mo. Dami kung sa kaibigan lang, bakla, tomboy, dami kong kaibigan pero never ko yung ano, kinahiya ba. Ganun kasi kadalasan sa atin, nakakahiya. Ang ano. Ito, may ano, pang merienda mo, na-istorbo kita sa tulog mo, be. Wala na rin ako dito, pinamili ko ng grocery Pag kanina. pumunta dito, sabihin ko dun sa bahay. Sabihin nyo na lang dun sa ano, be, pang merienda mo. Pasensya ka na dyan. May bigas pa naman kayo, diba? Kailan lang naman ako nagdala eh. Ang sabi pala ni Kuya Kenneth, Okay naman po. Sinabi ko nga po, pagka, sayang nga daw po hindi kayo nag-aako. anong oras ba siya rito? Ito, bigay ako ng araw. Bukas, puntahan ko siya dito. Mga ganitong mga ganitong oras. Sige po. Sabihin mo sa kanya, hintayin niya ako dito. Darating at darating ako. Basta mga pahapon. No, mga siguro, di naman siguro abutin ng mga alas 5. Baka ano ba, mga 3 or 4 andito na ako. Ganon. Kaya sabi na, pero dito naman siya umuwi gabi-gabi. Dito naman po siya. Sige, at may pupuntahan pa rin din ako. Ingat kayo palagi dyan. Ano na lang, si Ate Jing, wag mo na lang din patulan. At alam mo naman na, pag halimbawa na nagmumura-mura sa dyan, Wala na po umiintindi sa kanya. wala na talaga rin. Napaano na si Ate Jing no, na-depress na. Gusto ko siya makausap eh. Gusto ko siyang kausapin. Kasi sabi mo nga, diba, matinong siya kausap pag ibang tao. Gusto ko siyang kausapin para maanuhan din siya. Malay mo, magamot pa. Diba? Pero yun na nga. Sige, Saka dito na. po manira nun. Oh. Dito nga po yung sinisiraan niya kami. Tapos narinig ko, di po talaga ako nakapagpigil. Sinugod ko po talaga. Tapos nung po pinaalis ko kasi, ang bastos nga po. Tapos kung ano-ano yung kagaguhan yung ginagawa. Nagamit po sila dyan. Iniwan po dito yung mga pinaggamitan. Sabi ko kayo, ng drugs? Opo, makakadamay pa kayo sa Naku, ginagawa tayo. nyo. Sabi ko, Aba, totoo pala talaga ng drugs si Ate Jing. Opo, kasama niya po yung lalaki, tapos po yung bulag. Tatlo sila. Ayun Yung po asawa niya yung... nailang po siya sa akin, yung na binuksan ko po yan nakasara. Nakita ko umihigop siya. Tapos simula po nung nailang na siya sa akin, mga 1 week. Nakita ko po dyan yung mga pinaggamitan, diniligpit. Grabe. Hindi niya po talaga niligpit. Sabi ko, kayo makakadamay pa kayo, linis ako ng linis dito, ayaw yung linisin. Tapos mag-iiwan pa kayo ng ganyang kaanuhan dyan. Tapos parang sumama na po talaga yung loob niya, yung mga ano. Ngayon po ginawa niya po, binaranggay niya po ako sa barangay Santa Ana. Hindi pinuntahan po ako dito ng barangay. Nung pong gabi na yun, nagwawalis lang po ako dito. Pagkas po mga lakal, sinako po kasi yung mga kalat. Pinuntahan po ako dito ng barangay. Sabi, Kuya, may nagre-reklamo sa'yo. Sabi po yung kapatiran ko po dyan sa may dating tropa ko po. Sabi, Kuya, may nagre-reklamo sa'yo. Sabi niya, binato-bato mo daw yung tindahan, 2:30 ng madaling araw. Tindahan? Opo, edi, nagtaka naman po ako kung saan tindahan yung ko, binato-bato ko. Sabi ko, wala akong binato-batong tindahan, hindi naman ako lumabas eh. Tapos sabi yan sa Jan shop, hindi naman lumabas yung bakla na yan, sabi ng Jan niya, nangalakal yan dyan eh. Tapos nung niya, yung nagreklamo kasi sabi niya, kaya ko lang po nalaman na yung asawa niya, inutusan niya. Nireklamo po ako doon sa kasi siya po yung binato-bato ko dyan kasi nga yung nakaraan po, ang bastos ng ginawa dyan. Tapos sabi niya, naisip ko po agad nung sabi niya, yung nagreklamo sa'yo, semi-kalbo na maliit, ayun po pala yung asawa niya. Magkasagwat silang dalawa, kaya po sinugod ko sila dyan. Kaya pala nung umaakit kami dyan, parang ayaw niya kami paakyatin. Bali gumagamit pala sila. Kung saklap naman nun. Nung mahirap sa kanila. Sa sobrang gigil ko po tuloy, nalabasan ko sila nung yung baka. Pag mo na lang pansinan. Kasi simula po nun, hindi na po sila nagsibalik. Parang dito po siya na merwisyo. Yung pong tao dyan sa kabila, tawid ng tawid dito, sumbong ng sumbong. Sabi ko, ayoko na yung makialam dyan sa issue nyo, nananahimik ako. Sabi, mas masarap pa nga yung tahimik eh. No, iwas ka na lang mamaya kasi din, madamay ka. Pag pinuntahan na mga Ilang beses na po ito nire-raid dahil sa kanya. Dati po talaga din lang kami, hindi kami pinapaalis ng poso.
Tapos po yung unang bahay po nila doon, ni-raid po yan, tinanggal ng poso. Kasi, pero sa akin po, wala sila nagawa. Kasi po yung perpernalyang nakuha, ganyang karami. Isang Grabe. kahon na ano. Dito, tapos tinanggal po yan, binayaran po sila para umalis na dito. Tapos sumiksik naman po yan dito, kami naman po yung nadali, napaalis. Dito po kasi kinatagibaw yung dyan siya po dyan. Bawal po dyan yung naggagan, wala po siyang taong naggagan. No, dito sa junk shop. Kaya hindi kami masyadong Gawin nyo na lang, pag ganyan, huwag nyo na lang sila patuloyin dyan. Opo, kaya nga po pinaalis ko na nakaraan. Huwag nyo na lang sila patuloyin dyan para ano, para hindi kayo madamay. Sabi nga po dun sa dyan shop, nananahimik na yung dalawa dyan, ginugulo pa niyang mga yan. Kahit po saan sila mapunta, ayaw po nila nung matino. Okay naman po sana sila dito, kaso ayaw po nila nung ano yung matino. Nakaraan, pinapasok ko po yan dun sa dyan shop. Parang ano po, libre naman po yung kain, 350 pa yung sahod. Tapos nung nag-half day siya, hindi na po na ano, ang ginawa niya naman. Grabe po yung ginawa niya, nagsalita siya ng masasakit doon. Nakarating po doon sa may pinagsabihan niya Boss Puyo. Si Boss Tagi, pinagkakawa na niya po dyan. Bali, tinanggal siya, ganun. Grabe pala si Ate Jing, no? Nakakalungkot lang mga kabiyaya na yung bagay, ganun talaga. Pero nung una pa lang din naman may nagsabi na sa akin, hindi ko na sasabihin ko sino, na ano nga daw, na gumagamit nga daw si Ate Jing. Hindi ko pa siya nakakausap, kaya binaliwala ko. Pero ngayon sa dami na nagpapatunay din, parang nawala na rin ako. Kaya pala na nalunok niyang ipamigay sa ibang tao yung anak niya. Yun gusto kong sana na maibalik sana yung dalawa sa tatay nila. Magkakaiba po kasi ng tatay Oo nga. yan Halimbawa yung bata na yan, alam nung asawa mo tatay niyan, di ba? Maibalik sana doon. Para Pero safe yung tatay yung po niyan, batang yan, nasa Kenneth po si Kuya Jess. Kenneth. Jess, sino ba? Yung babae, lalaki? Yung pong babae. Pero ito po kasi batang to, Lalaki. Hindi ko po kasi masabi kung sino yung tatay niyan. Alam ko po dati pa na iniwan niya. Wala na po silang contact. Sobrang dati. Maliit pa po yan na halos. Kapitbahay namin yan sila sa Napildan. Ganun pala yun. Kawawa naman yun. Ilang years na rin po ako dito sa Taguig Mga 9 na. So ganun na lang, no? Iiwasan mo na lang yun. Hayaan mo na lang. Ngayon, pag nakita ko sa Ate Jing, kakusapin ko siya. Pero, hayaan mo na lang. Tsaka mas maganda na huwag mo na lang din sila anuhan dito kasi mamaya madamay ka pa rin. Mamaya biglang may bumabang pulis, may makita dyan. Binababa nga po talaga to ng Oo pulis nga. kahit po yung poso, yung alas 2 na madaling araw. Tapos bigla kang nandyan. Talagang hindi maaaring di ka dapat. Ayun nga po, tingnan, silipin niyo po yung ano nila na yan, yung kama na yan. Bakit? Silipin niyo po yung ilalim yan. Silipin ko. May ilaw ka ba dyan? Tingnan nga natin. Puro ano nga po kasi yung ginagawa. Tingnan natin. ko yan, Ito, may cellphone ako. Ilawan mo. Tingnan natin. Kama po kasi nila yan kasi yung isa pong kama, sinulog ko po yung isa Yan. ng kama. Tingnan natin. Ano po, yung ilalim, puro ano, Tingnan puro natin. pernalya. Saan? Sino ba yung mga Madami po yan nandiyan sa may gilid. Ayun no. Saan? May mo yung unan. Hayawi mo. Ayun po, tupi-tupi yung mga pernalya ninyo. Tapos ayan po yung lighter. Tingin. Ito po yung lighter nila. Grabe. Ayun po yung pinaggamitan no. Oo, ayun na yung yung foil. Yung foil. Mga kabiyaya, kitang-kita. Kanila po yan kaya po Grabe. humihiga na lang po ako, hindi ko naman po kasing mapakailaman baka po kasi mamaya Ay, grabe. Oo nga. Totoo nga yung sinasabi ni ito. May mga foil tapos may mga ayun po yung higaan nila dyan talaga. Yung higaan nilang tatlo yan. Yung Hindi bata. po, yung pong anak niya, doon po yung natutulog sa sa jeep. Tapos po yung isang bata, hindi po yung natutulog. Minsan lang po yung natutulog pag umaga, kung saan lang po Diyos. Minsan nakahiga po sa sako.
Minsan po kung saan, dyan po sa ano, sa may gilid ng sasakyan. Yung batang babae. Opo, yun. Grabe naman. Ngayon nga po luminis na eh. Nakikita nyo, nakikita Opo, nyo. dumadaan po dyan yung ano. Tiga dyan lang din po yung kumuha doon. Pero mukhang mabait naman yung umampon. Opo, mabait naman po. Tapos ano, may connection po siya sa barangay. Oo, ano, grabe. Sige, dito na rin ako at Sige po. pupuntahan nga. Ingat na lang kayo dito. Sabihin mo kay Kuya Kenneth ha, puntahan ko siya Sige po, dito. No, thank you, be. Yan mga kabiyaya, nakaka-dismaya lang yung mga ano ko kay Ate Jing. Alam mo, gustong gusto namin siyang tulungan kaso wala eh. May mga gawain pala siya na kakaiba. Kaya hindi rin, sa dami tayong nagpatunay na rin, hindi rin natin sila masisisi. No, kasi totoo naman kasi talaga. So ayan po, hanggang dito na lang to. At mukhang hindi rin natin makukumbinsi yung bata na sumama na lang sa akin. At ay nga sinasabi ni ano na makamama nga daw. Kaya wala tayong magagawa. Yan, maraming salamat sa walang humpay na suporta nyo sa aking YouTube channel. Yan, sa buong Trio Cuela family. Yan, maraming salamat. Ingat po kayo and God bless. Yan, don't forget to like, share, comment, and subscribe. And thank you po. Bye-bye.